Pizza po. Ay, ito ba? May nag-grocery ba? Ha? Ito ba? Ito ba? Mayroon ba? Makano ba yun? Oo, pizza na. Sino ba? Ito, wala? Yung pizza ko,
Uy, kaya ka na.
ako siya mag-interview. Okay. Ako na. Nakapag ka? Ha? Nakapag ka? Pero ako kung kayo yung magdamon, ako mo, yung mga, ako tulog. Kahit ba, ito, baguan, tumalo kaya ako sa dinig. Bakit sabihin para di masura?
Mapabarera. Pwede tayo. Tayo sa pwede mo.
Gabus. Gabus kasi. Ala! Gabus yan! Dito po! Pag-ilan mo. Uy! 5! Isa po.
Wag mo na. Para ko lang ito. Isa lang ito. Ano, kahit ako na ito. Sila. Ano ko ginagawa? Hello? Ah, ito ba ito? Wala ba?
What? What? Hindi mo naman si Toto Tutu. What? Hindi mo naman.
Okay ba ka dito naman? Okay dito naman. Dito ka dito. Balik lang. Balik lang. Balik lang. Kaya mo baga kung ginamit ako, doon mo tulog ako sa kapor. Nakita siya sa labit sila doon. Kaya mo yung space baga. Hindi sa bahay lang. Ginawin ako. Dapat mo sila pagbalik ko lang bahay. Lipat naman ako. Nag-isip ka ba ganyan? Lipat ako. Lipat ako din ako. Kasi sa amin, yun, nag-isip ka. Nag-isip ka. Oo, nag-isip Open man mo to. Wala. Wala ko. Ha? Pwede sa na. Okay. Pwede mo sa tapos.
Ang ipinay ko kung mirror, hindi talaga, ano yung nakalagay ito talaga. Kasi nung ngayon sa mag-ibig, gawin lang ko, ipinay ko, tapos ipinay pa lang, ganyan sa lang. Kaya magkakan ng rin yan. Video rin yan yung ayaw. Laranin niya, harapan ako. Expert ako, ligay. Ligay, ba?
Hello.
Maganda yan. Ito mo na gano'n. Ay, lagi mo na. Kaya ito. Yung nagsilagal sa lipat sa lupa. Anong gamit niya? May tama. Material. Pero hindi ka pala. Okay. Ika na nga, pag mo ka, marami ito. O kapag simple dahil, yan, ako rin ito. What? What? Gusto ko ka, mas bayadan ka na. Pilong ko lang sa kanila. What is the name? What is the name? What? Ano, lupa. Kung kami daw saya, sige, Laura. Ito ang gagawin mo. Dito ka
Pero, isang ano, maul, Andre, maul. Yun, bubuhay, kuyak na. Iyo. Bubuhay ko. Leo na po ito, yan. Ano ito? Yes, ito. Magkano ka bubuka? Bubuka. Ay, pangalit ko ba? Wala pala. Hindi mo! Ito ko. Beko may. Gusto mo dito eh. Bumili na ako sa
On? Ikaw ba? Hindi ba ako mo? Hindi ako ba? Ikaw wala ko mo. Ha? Eh, hindi ako. Nasaan yun? Yung nagkita mo kami dito. Yung dito. Sabi dali ko. Sila dali.
Ayugan ka na. Ayugan. Pahal ko na upa. Rosen! Just ka magpanagdita, araw siya pa nagawa. Makatang siya ba mo kung hindi ako natigire. Ako na. Yung balik mo. Oh, the public eye! Oh no! Ay, doon. Ito, hindi na nga yun. Bumuka. Yung totoo nga, yung mga totoo. Wala, gusto ko yun. Araw na. Tadi ko ganun, Ray! Pag! Kita na ako sa'yo. Pagkaan mo dalangin. Uy! Ayun. Iba na magkalat. Gusto na yung video. Siya mo siya, puro rin mo ka. Nagpipidyo sila tayo pag ako sila. May tao. Gada? Ay, di pa, dali. Sige. Naglayo ka to. Puto mga Yung po ko doon. Hello! Kuya? Bagay. Ano na? Sinapay kami po. Paano mga mapisig?
Ito nga yung ano kung paano. Kulang-kulang na kaya ako. Hindi mo ito, maging anak mo. Magagod yan sa mother kung kita doa. Magagod kita ko kaya ano. Orta ko dali ko na. Hindi ka rin. Harap yan. Hindi ka rin. Dalawa mo na ako si. Hindi ka muna. Pag magrani siya sa tuya. Hindi ka ako. Hindi ka ako. Hindi ba ako? Sabi yun. Di ba yung lagi? Sino na? Ay, pag-aaral, hindi siya palsema at mapag kita. Wala ko. Gawin na rin. Pango! Don't be strong. Nilulong. Ano, mati kita o. Pasti kita Mariela. Ano ba siya? Wala ka man. Gina. Pakaya. Saan? Wala. Sige, ganun na po. Dito. Sige, ano, magsigaw ko ng steering talaga. Kung baklaan ka, kung baklaan ka tingnan ito. Parang Hindi na.
Bro, dito. Ang pangalan. Isa, dito ka ng piling mo dali. Minutes ako na mo. Yung sa iyo, yung mas gatak rin ako. Lumitang ko. Hindi ko na ibono. Ang bago mo. Jen. Ito
Uy! Pinungo ko. Sino nagsuwayo? Bibalik, sipin mo, bibalik. Pili ka ba?
Alam ko. November 10. Ano, violet? Ano? Sa iyo lang ang bakit ko. Ako na, isuro pa doon. Tapos siya nagbibig. Oo, pero okay. Bibungguloy! Bibungguloy! Guys, yun mo guys, oh. Ay, Lolo, din lang gusto. Dawin mo kami ka noon. Umog ko. Kuya, umog ko. Ano yung abdi ko? Umog ka. Naku, nilaya na si Pusika. Philippine rice. Ano, Leo? Di pa dyan. Ano sana? Ano? Nakawat. Nakawat ni rice. Nabi niya baga paano ba? Supil na pil. Naglag ako, Ay, rice. napakorinta. Ay, Leling mo, wala na. Iyon. Ano? Wala. Iyon, nawala. Umasa. Uy, ato ka nila lang. Ano ba ka lang mo? Wala sa Kayod ka. Pero sa access sa May letter ka? Letter. Naulog na ako ng video. Pagdating mo ka lang ay advice. Matulog ka man. Magdala ng tulog na. Oh. Para. Yari di pinto kung kanilay. Kakadulit pa sa Adi. Kaya bang ibalik ang maangka ang pagdito.
Ito ka kaya. Kaya kayo mo kumito. Pagalitan mo yung Saraya kayo mo. Ito mo yun. Tapos, refer na ako. Ayun na, 25. At kasi tinitin ang ulo ko naman. No, lang ang dati. So, Balik ko ngayon ako sa ating ko. Hindi ko na ako ito. Ayaw, dito picture pa sa nang dati kung mga konti na rin na para ng pangal kasi sila na ako kaya hold up, what the fuck? Hold up, what the fuck? Pero palaglag, paligyan nga sila na, pero galing na ito. Sini nung nagtatrabaho, doon sa pizza, yung algam, tapos nakulong pati, ang ito, naging sa talaga, Kita ko. Sino lang kabalay? No. Takbo ko. Sino? Dito ako nahihiling. Okay. Oo, nagpapalito ko sana yung Subukan mo. Oo, sweet. Poro. Sino ko lang ito? Ikilig mo ba talaga pag mahilig mo nag-block ka na? Ulo! Pinili to, no? Nasuko! Timon? Oo, susukuan pa. Ako, Balik ako doon. May nakabugo pa. Sa nakapalit ang kumpara. Oh, yun. Oh! Oh, guys. Yan o. Ayan mo ako palit. Oh! Yan mo. Wala mo na ako. Yan naman nagagad ang mga ko. Ayun, kapag pa rin sinipid. Napanaw ka na sinipid. Yun. Dapat magilangin ko dyan siya. Uy, papa naman, iyan. Ano? Paano? Uy, may wallet. Eh, boy. Ay! Naman, kanyang mga tinda. Gem. Gem smile. Ano pa naman? Si Mama Day. Tayo. Yung lupit mo, Gino? Si Polo. Ano ba pang taon ng Pino? Hi guys, sabi mo mo kayo. Magkano pa nakatira yan?
Tapos sa to, Ay, 500! Ayun, na din ako. Ayun. Sige po kayo ako. Ako 500 pero. Ha? 500. Wala naman yung ayok. Pero yan. Ako lang sa 500. Kuya, pag-ibig mo ako sa paro. Ano? No! 1.5! Zero, 500 tulos. Eh, boy. Tulis mo ako. Ang gipas mo na eh. Ang mga ito yung Doon nakapagbukas ka ba ka? Yap, yung mga medalya. Ito na rin. Gago. Eh, manaan na tayo. Dami ito. Ubo na naman niya ako. Kasi na yung ubo ako sa pero ba mo ako pala?
Ano talaga? Guys, may mga puti. Ito pa siguro. Dito naman ninyo. Okay naman. Ano po ba? Oo, di nun eh. Yap, yap.
Ano ko? Anak para nga dito. Isa pa doon. Shit! Ano yun, Pe? Night, costume. Kinakay. Ano nang bago, Pe? Pag-make up. Okay. Kulo-kulo ka na rin eh. Alam ko na, ito mo si Jason. Ano ba kayo pa? Ano ba yan? Gano'n mo ka sa kanya na. Ito.
Isang din sila eh. Isang din sila. Yung. Ako tayo mag-supplier. Abot ito. Tapos matupad yan. Kasi wala yun yun. Okay, supplier. At ikaw, Kuray. Dati mo gano'n kung luwag ko. Gago siya! Putay na! Ito, bawal ang duwag to. Sabi, mayaw So, ano yung matatag si mayaw Kat? galit. Yung vlog ka mo, kasi sinagot ko, yung ko niya na. Sige daw, pinunin ang duwag ko. Parehas ka mo, ano, martial arts. Pero, Sunod ka nga eh, pagkalaman na yun. may gamit kang ako sa kat, ginagana na ginagawa ko. No. O yan ang cheater. Di ba di ba mas pinakamay sa art na? Ito. Bola, may mamo lahat na nilagay ba? Ano mo, ano, tawag dito, tabang mo, sila mo. Yung sa tao, magagalan. Ano, buloy. Yung payo. Dapat ko ba yung kumparo? Abo. Yan na. Abo. Hindi ko ito nagsakay yung sakay ko. Nilakaw dito. Pangaba. Yan, marami dito rin. Ikaw pa. Wala nga ito nga, oras. Ulte! Nilakaw dito na. Bilangat siya. Nasaktan pa ano na ulte.
Ano na isa? Ano? Mga nice one. Ay, wala yung sinisig na raw. Ay! Naka-mage. Mage ay build. Ay, nabulok ko. Abukang kamo. Ah, bubo. Curly nga ang dasa, right? Curly. Pwede pa nito din. Mag-rally ka baka sa phone nito. Ano nito? Ano? Favorite ko kay Mari ko. Basta game. Mga nagkano ang makuha mo tutugos. Makapito no. Roger! Sabihin ko nga yun. Tuki ang nga, nagdudulog. Kaya ay kapuyer pa na babaan. Lutikir! Bali! Partner bro, you. Nagaan mo na rin bago ka rin mag-G. Ang daigay na kiyong pando. Pwede na, patulong kinahay sa mga tao. Ilangalan na kayo ni Black na to. Pero mag-uso, kaaban sa'yo. Hindi na chikitin. Pero, Ngalan mo Ray, tapos nagaw mo. ayok ka! Luwasan dragon! Dragon!
Ah, wow, my. Ay, di ba na umaga? Yan, Ernest! Green rose, pansin. Oh my. Ah, naku. Parang ako parang surugan ito. Parang surugan ko. Skip in the toilet! Gawin mo na ba? Parang kung mga tarang ko sa Amerika. Sabay train. Baga. Butang light, light, light. Walang di kaya mo butang pa yun. Daniel! You get that? Maganda naman ako kung ayos na yun eh. Iyo pa talaga. Wong wong. Kinara Punta nga ka. ay pungpong. Nakangayot ka ako ng bilang dati ko sa iyo. Bibigyan ko sana isang Pungpong. Bibigyan siya ng isang van. Special delivery. original. Ronaldo ako ngayon. Kaya pagbuhat dyan. Iya masarap. Kaya doon sa anak ko tungkol, iba daw ako. Iba daw. Tapos ano, mga 5-6 na, gada, ano na, gada na sa account. Yun, kung wala ka doon, No? Ito yung naman. Bubo nga, ito kaya nga, promise ko na nga. Napangin naman ngayon, paano ba ko? Sa ipod. Kaya sa ipod ka. Ano dyan? wala ko. Ako, wag. Oy, Saka lang, nabuloy. live pa rin.
Kailangan po, umabot ka mo, sa pilon ka. One ba? One. Bo, ano yaw na? Ipaano itong material natin? Ganun sila, ginadalo. Totoo. Ano iba ayaw? Ako na naman, dito mo bo. Yan, siya na sana. Isipin lang nila. Tapos 300. Oo, yaro ko nga ka. May video niya ng ano? Ano ito? Niyo po. Iya ko, kaya ano ko. William James Rio, maganda siya ng mga 5Js. 5J. 5J lang. Pagkala ko tako. Right po, mag dyan mo. Oo, nilunggo. Ay, sila ba? Saan ang mag-game? Ako. Di ba ba? Ano rin? Ay, bubukad ako ng motor. Boy, no. Ayaw mo ko mo. Ano, gusto. Ay, ganun na rin yung tumalis ka. Bakit na? Hindi mo. Philippine, bro. Bro. So, Ako, buwan mo sa day. Hindi ka man sa panikan. Paano talaga kasi? Ito na, istamit ka ba yun yung mga blood? Hindi kaya kasi ganit na ako box. Go! Sige. Bullshit ka mo ako. Kung ano, gamit yung bullshit na ako na certified you. Bugo. Bukas kasi? Bata. May pagkawa. hindi ba yan? Pwede mo ba yan eh? Pwede mo good. Pwede mo wala nga ito sa kanila. Kamali ka pa na Kukuha ka lang sa Ah! Maninigulo ako ng Kita kayo sila eh. Hindi ko na sila yung mga Malak na 5 days. Ay, ba? Tika mo. Wala kong mali. Hindi, mga ano na rin. Sa may customer ka. Hindi mo kayo. Nurungo ko mga tao. Eh! Ay! Tama, tama. Pati daw kayo, iba yung daw yung Ano na bita? Nakalagay ba o? Pang! Crispy na ba? Hindi ba siya ako? Vita. Vita ko po. Ma. Ano gusto ito eh? Durag! Durag! Po. Kayo. Eh, ako no. Masaktan na nila ng kuya. Oye, po. No. Tulong halon. Pero agad. Bakit mo ko sabihin na? Uy, lang! Ito! Yan na eh! Totoo ka na kayo rin. Hindi ko ba? Sara mo, alam ko na. Hindi mo ba? Pwede mo. Pinupunta ka. May tantan mo sa ito Hindi mo siya ako. Sa, ano, sa... Ulong-ulungan na nga yun. Walang ka. Sa blood engine, warago na nga ito. Sige maray, hindi ka maray ikaw, no? Ang arkitin nila yun na dyan o, pag nila, mga lima dyan o, bubaba, ere. Dapat yan. Eh, walang palag. Mula Kaya yung manire.
ano, pero di ba na ayaw? Rin. Yes, I know. What is the money? Use twice. May parang use twice. Kung paano Hindi kilo? ako mayo. Hindi Kaya tatawag sa abot. Ano ko gamit ang gayon? Ang ganyan, kayo mo. Yun. Ano sino? Ha! Hayop ka! Mabuk ka na, tips ka na. Next one ka na? Martial arts. Material kay Bryce. Ano, may nakaroon ka na please. Ilatok ka Wala na rupon. Di pa na ano, Jill. Di pa na ano. Yun, Gaston. Yay. May ng parang. Ilang nakasuntok na si Saro. Ay, masana. Ang kelis. Gusto mo? Gusto to. Ayun. Ayun, ang pitbrit patient sukri. Gino ka. Ano mo yun po? I'm sorry. We'll see you. Gawin na. Kamo lang kita ko. Nalupo. Kamo lang kita ko. 60! O, gawin na naman kaya mga pangit ang kamo. Sigurado. May pamagabi na ulang kasi o. Galitan mo pa yan. Galitan na ano. Yung, kaya pakikalaw na ito. Iba ka na. Galitan na ako. Galitan ba? Galitan na yun. Galitan na ako. Escape pa. Galitan na yun. Galitan ako kayo na nagpisa ako. Gusto ba ako pagkaling nila sa may ano wala? Sa kaya. Diyan hat na tarang na kumbi. Yan. Mama mo. Baduy. Dari pa kang magmatar mo dito. Madistrake yung. Ayup ko! Madistrake siya. Ang baduy. Dito lang yan ang nauwi. May ano, may buli. At may buhok. Wala, hindi mo pa na hayo. Nakaw. Mura mo sa ko, nakaw. Bulok yun, sali ko to. Kabalo. Yung ginagawa. Ito? Uy, ang dalawa ko! Ayun pa. Kukuha mo! Hello! Ito! Ayun ka! Wala ko muna! Hey, nag-gym mo kaya rin yung nag-gym. Very fair. Iyo, saan ba to? Puro pa mag-gym ito? Sige.
Walang tao. Punta. Alam. Yan, yung friend mo rin. Pero ang sa Iko, yung send rin ako gusto. Mandikisi para kayo. Oo. Paano kaya nga yung tip nga dito kayo? Uy, noon, kasi ako, nag-beauty na kayo. Henry! Ikaw, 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 ikaw. Yan mo na, ikaw, yan o, yan o, yan o, yan o. Yan o, yan o. Nagdudulag, unyo. Unyo. Dudulag o. Day one, day one. Yun, naka-invisible. O, yan ka na. Balik sa boot niya. Oo, nag-disgalay na kami sa front. Kami di pa nakalipat ka lang. Kuhaan ko. Kuhaan ko. Kung maligay mo na ako mag-ibig. Yori, ano? Masabi na, ano, gano'n pa ito. Hindi ako nagtaram, Ray. Hindi ako nagtaram. Yo, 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 yo. Ayos na yun talaga. Nagigigil ako sa'yo. Ipawak mo ako. Dahil siya, ang tawag mo, palit Burki, pasunod-ulog ko. Huwag mo nga, yung pinungkot ako. Now, mura ka rin mo ba? Pupunta ka sa langit. Pusta! Uy, ang pusta! Of course! Hindi mo, pusta, Ali. Nakalok si ano. Belo. Belo. Belo pa. Belo. Uy, belo. No! Hindi na pwede naman sa buhay. Hindi ka masarap. Pinatuman? Ulitin mo eh. Mabalik ka na. Yung Hey, ayun. Pepe, tatawa
Pe. Bakong dangin yan, pero patawag ka dahil yung na abno. Pero magsasabi niya ba nga sa bakong dangin yan dito. Matawag siya ako, pero matawag siya. Kaya pang kinampo. Bakit kinampo ako? Makiti mo ilabot kita. Ubi ba ko? Sinakal mo na, Zay. Ganyan. Tira. What's up, Miming? Nakaindig ka, so nakapailig. Ay, nadako! Bolo! Hello, binibo na pre. Magastos ko rin. Munti ko. Ay, baby. Ewan ko, si Tigray, uy, magulong ko. Ilig ano yan? Ano ka po dito? Liog! Liog! Lig! Ligda! Binis! Ligdog may puli. Si Bino! Eh, Balik na tayo. Cricket. Hindi sa ating maut. Ulit ka na. Anong tao? Anong kawasan mo na eh? Facebook. Pinagpin ka, be? Kayo, ay ginsi pa. Pakala, hindi. Sinabi. Eh. Wah, kaboboy pala na Disney. Buwan na kawat buwan. Kawat buwan. Kawat mga pugi. Ay, Disney. Kawat. Eh! Yeah. Kung paano yung mga Disney? Hello? Bison. Kaya ko na tumabakal na ano, pag tagwan na kung Itinapay pa? Yo, why was the day? Yay! ano ba kalinis? Nagari talaga. Di wala akong imagine. Ano ba kalinis? Nagari talaga. Ay, ikaw. Sa ano na, hindi ka na Ayun. Mar, nabili ka na nga. Ayun.
Eh, bagay hindi. Bagay din na sa ila kaklana. Siya lang siya. Wala ba? Nagultad din. Ako nga, ito gano'n. Wala kang pala sa city. Paano ko nabili ka? Kami, ano, pinagkita dito. Kita. Pinagalitan ako si 500. May balik na talaba. Siguro dyan, siguro. Mabakal nga niya ako itong pang-glitch. Di ko na siya may kabukit na ako. Para dyan iba so, huwag yung kung account na ano lang mo. Alito so ano kay Ibo? Kay bago na ako makapin. Yun. Diba? Guys, James. Alito pa nga ako ito mga git naman po kani. Hindi mo siya hakin. Kasi pa, sinuntan yung password. Uy! Ang pogi. Ang ganda ng lalaki. Alito, ulipin nila na Rio. Ito yan, nadilipin din. Judge Abok by its cover. Judge Abo. Walang siya. Judge Aher. Ano. Bagul. Takot sila guys. Dalawa lang din ako guys. Out na tatre. Mapalitan pa mo. Kaya naman doon ako kasi dati. Ay, saan ka pa daw? Paano ito, ano, ayam, paano mo release doon? Ayam. Yun! Ulo. Payat mo nga yung sipon. Wala nang print daw. Straight ko kayo po. Bakit ko na yan? Para bukod na tao. Ano yung sabihin mo, Ray? Ano? Pogi at yan. Don't pa! Don't. What? What ito? Yo! One. One night stay. Dalawa ako na ba? Ay! Hey! Bakit dara ako? Hey! What is that? Awa! Awa! Tama ba to? Hotel ako ng away. Huwag kang gusto ko. Una ko ako, ayan o. Ikaw, kapatid ko sa tao. Ikaw, kapatid ko sa tao. May tabang kano na ako ginawa. Sana ko. Dua na sa dyan. Wala, naman tayo. Ha?
Yo, hawas. Bakal sa mga bisik. Bait naman, labad naman. Champion, pati daw ang mystery. Kasi ano doon, walang pagkakaano yung sarado mo. Yung pag-salpino. Na-experience ka mga kapatid? Ano ka naman? Sulog na ibang kita mga pag ako sa mga sulog. Ay! Ay, paray! Hindi sorry na ako kasi sige niyo. Hello! Una ko nga, tinipusan ko na ako kung ko lang sabi ko, ay bacon. Donut bacon, because bacon is the first character. Babot. Ay, salamat tayo. Babot. So, tawa. Tawa ka na sa iyo. Sakwa. Outlas ako. Isa to, paano ito sabi na? Jimmy kasi, din naman tinawag yan.
Ah, Si Thursday mo, masyado mo makuha. Huwag na sa wag. out na sa to. Diba? Basic, right? Ito nga din ang break. Okay.
If Sir, Alin ang takan? Lab. ego ang student day.
Okay, sa number 1. Kaya ka makapagbo, kaya na. Pero wag ka na. Pero pag lalo magalang, pero tigil mo. Pero pag hindi mo, kasi ko ulit. Ang nakasabi mo ba na yung look, sa'yo mo din mo. Tama ko sa kanya. May simple. Wala naman doon. Sa pag ito. Mga baba na mga ito, sinasabi. Parang forma na yan. Ano yun? Ang pagkakari yan. Pabit ko, pabit ko na. Bakal din ang atalista. Kaya ba, 3,000? Nalabangan sa pangalaman.
mga bubo. Gusto ba, ako buto ko. Dito nga, ito. Ito. Meron ko nga ito po nga. Yes. Wala, abot. No! Hindi mo sila. Hindi. Walang mo. Walang mo. Incinerate ka. Grabe. Ako na si Gio. Wah, mami, ba't talaga ka? Ah, yung I-revise. sulag pa pa ka na rin dyan, Sage. Kung ka 99%. Kung ka nga, isa po. Wala namang buhay. Yung mga ano, ah, kung nasaan ka daw, kung tas mag-out, wala na. Ganito, Los. Hindi lang skill daw ah. Hello. Samantala ako mga tulos. Nasamantala ko sa mga Sure, pero sa mundo na nagtatako. Pati, yung mga ito, samantala ko sa mga samantala ako mga bakit pa nag-skill lang kung kumili mo pilit, so, yun. sinamantala ako mga ino. Ikaw, di ka rin mga ano, total bit pag nakano. Makapito na ayos. Makapito na ayos.
Oo. Dapat kasi kung ako na pagtundo, pag nadako mo ba ito, dahil ka na muna magtundo, hindi yan ang iwana. Ano lang ito? No, no. Bariyan. Bariyan, dili. Wala lang mo. Wala pag budok like Tapos ka tayo para wala tayo talibagabo, tapos sila wala na tayo sa oras. Sabi ka lang pabalis to, ilang nagbulok na wala na, kaya na nila mga panggo ko sa ayo. Diba sa parta, diba sura. Stay more. Direct side to, may sabi yung tuloy-tuloy. Wala mo yung bagara, tuloy yung tamang size lang po yung pwede ba?
Dynamite na mo bago sa likod. Pwede na lang ito, okay? Ganda. Ibon. Ano, mag-inap, ikan, buwag, ibo. Yan na naman. Marami daw ang height nito. Something. Mga baby. Kung ka nga nakuha, na ano, Yung isa pang puli, wala ko lang puli. Diba to? Lock. Diba kaya pinisan ko na dito? Dapat naman, sarap ko. Uy, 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 uy! Nakawan pa nga yung bago po dong. Ayos ka. Pagtupakan ka sa ko. Maganda na. Ang
this video, focus mo. Perso, kinuha perso. Vectors, offense, methods, ano na lang nila. Stanford, James, Timothy, skateboard, van, cars. The number one is sir. Then ang isa to. Let's talk mas lang ito. So then, number two. Siguro ka, puso. Wow, that. Pagkikilis mo ayos ka. Bago mo ka may pabiyan ka sa na. Ayos ka. Friends, Ruben. Wala mo. Alright, pag-apesa lang mo yung nagkano kami, nagkawag kami sila, huwag kami ni ano din rin sa gusto. At yun kami doon, nag-release sa yun, sabay lang madabo. Eh, siyempre na peso, lumakas. Oo, pinakapan ako siyempre. Ha? Pinakapan ako. Ay, ako pala nag-join. Bayo. Ay, sabi ko lang din, sinurog-surog na lang. Dati mo madalas din. Iyo. Wow.
Yung mamamatay na sila ng pal.
Ano? Ano ba, hindi ako wala Baliw ko talaga dito na ay. Kami na dali. Kami nagkakata. Yung dyan, alam mo ba?
Yang musuhan mo, bukbuk yun. Ginabo. Yan na. Ano ba ang isa? Ano gawin mo? Yakan? Ano yung pangalaman? Buti mo tiray. God? Ay, sir, dyan. Pwede na kayo ito. Ayan, Ping. Ano ka? Okay. Ano dyan niya? Ayun. Salamat ko ba? Tayo mo sa babae. Tayo mo sa babae. Ito, yan ang kaulaw na. 083. Sige, ano, okay? Ito mo dyan. Umiyaw. Ito. Ay, suwan. Ikaw. Ano, ano? Ay, ito yung magdala ko ka mga kayo. Wala, napaano nga. Uwi na. Ayos ka. Sige. Kaya natin yung reklamo. Ay, ka. Ano kaya ulit eh? Yung ako masasababa. Wala buo, ay ba pa?
na lang. Ito mo malamang mapatibig. Kaya po mo. Kaya magamit yun. Kasi katagalan mo sa ng ultimate mo. Bakit si Makapilang kayo? Isa. Yan, pero si Makapilang. Hindi na. Iba na. Iba na. Ako kung makikinig ka, diwa ba ang ultimate? Hindi mo ba? Diba? Sabi nila yan. Tama ko sa loob. Ay, kayo ba nilugan? Nagkuha. Level ito sa nag-school. Murao. Sige. Ay, may mala pa. Wala ko, pick ko ba dyan yun? Tambak ko. Wala. Wala, ako rin. Magalit ka na. Ha? Tambak ko. Oh, okay. Okay.
Tapos at alin po. Yan. Okay. Tapos, ano para maganda ko ng video. Pinaligot na mo. Gawin ano po. Link ka lang. Ano may ano? Uy, wala doon. Ah. Thank God. Ay, puto naman.
Uy, darunong pa na dyan na rin. Si Rich, Rich, kapag parang naman si Gio. Rich, Hello?
Hello?
Oo. Kapawal ko yun. Bigyan ito yan. Bye na. Okay na to. Tira. Yan ako kanina. Take the wheel.
Dalawa na, nagkakuya. Nabilibihan. Yun pa. May 28, 25. Sawa. Yun talaga. Wala na rin. Talaga di ba kayo? Yan dito kayo. Like, comment ba? Tampang na. Ano? Ito. Sawa. Hindi sa tawag ko. Oo, wala. Ano lang po nila yung pero ano, pero okay.
Okay, so. Hindi ka na sa nakaya ng Ano? Hello. Ako magkaan? Ay, nagpapapel. Open ini. Hindi na masarap dito. Bako maniling. Bako maniling doon. Hanapin mo yun. Open.
sa tray.